Napapagod ka na ba? Kaka-refill ng tubig ng mga ibon nyo, pero tinatapon pa rin? Pwes, kung yan ang problema mo mga kaibon, para sa'yo ang video na to. Okay mga kaibon, welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga ina-upload nating video every week. At syempre para updated kayo sa kaganapan sa mundo ng pag-ibon at makakuha kayo ng tip paano mag-alaga ng ibon. Maraming salamat po pala sa mga sumusuporta sa atin. Na-appreciate po natin yan mga kaibon. Ngayon mga kaibon, kung narinig yung intro natin, syempre yun yung pag-uusapan natin. Kasi hindi ka mag-iibon kung hindi mo to naranasan. Kasi lahat tayo naranasan to. Na yung ceramic na nilalagyan natin ng tubig, tinatapon po ng ibon natin yan. Paglagay natin, wala pang ilang segundo, minuto, taob na kagad yan, tapon na kagad yan. Kaya pag-uusapan po natin yan at titingnan natin yung mga punto kung bakit importante ito mga kaibon. Okay? Pero syempre bago natin pag-usapan yung napaka-importanting topic natin ngayon, magsha-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Maraming salamat po. Okay mga kaibon, ngayon syempre shoutout na natin yung mga kaibon natin, kaibigan natin sa industriya ng pag-ibon. At sabi ko nga, maraming salamat sa inyo. Okay, shoutout kay Grand Prix Avery ng Pangasinan at kay Slap Soil ng Binyan Laguna. Nag-avail po to ng project Aqua Upaino. Maraming salamat po sa suporta nyo. God bless. Sana maparami nyo yung mga ibon natin dyan. Kay Ibon Angelo Villena ng Cabanatuan, ENC Mini Avery ng Gapan City, Jose Caparoso, Joven Mini Avery ng Naik Cavite, Edgar Bentor, Slow and Steady, Aviculturist, Darwin Lerona, Joey Tamayo Jr. ng Caloocan City, Frank Aguilar ng Binangonan Rizal, John Ramos ng Bukawi, Pambansang Opinion, Kuya Serge Vlog, Joel Mariano, Marisol Mariano, Khalil and Kalib Mariano, Paul Tumo ng Morong Bataan, Andy Sunga ng Balacat Pampanga, Mac John Basco, Nani Hervasio, John Hillary ng Cubao, Jairil Avery ng Valenzuela, Arnie Dicky Avery ng Edmonton, Canada. God bless po sir dyan sir sa Canada, ingat po kayo. Eli Sarmento ng Tondo, Manila, Jeffrey Batalier ng Taytay, Rizal, Noli Bautista, Gerardo Concio, Neil Katibo ng Mabalacat, Pampanga, KJ Mini Avery ng Samar, Richard Linga, Leo Lunaria, Cherry Lapu-Lapu, Lloyd Aldrex Lunaria, Luis Lane Fernandez, Victor Manyo, and last but not the least, Denmark Duplon. Maraming salamat po mga kaibon sa suportan nyo. God bless po sa inyong lahat. Okay mga kaibon, syempre ngayon pag-uusapan na natin yung topic natin na napaka-importanting topic to kasi problema to ng karamihan na yung ibon nila nagtatapo ng tubig o naglalaro ng tubig. Okay? Actually problema ko to noong unang panahon pa mga kaibon. At syempre ginawan ko ng paraan. Unang paraan na ginawa ko, nagpalit po tayo ng syempre patukaan kasi o lalagyan ng tubig. Pinalitan ko yung ceramic. Nagpalit po tayo nun. Kasi yung ceramic po, minsan sobrang gaan po nun eh. Mabilis nilang mataob o matapon yung tubig sa poop tray. Kaya napaka-importante din doon mga kaibon. I-discuss din natin yan mamaya o i-mention natin yan mamaya kung bakit hindi maganda yun. Nagpalit tayo ng una, clay pot. Yun yung nilagyan natin, pinalitan natin yung ceramic. Gamit natin yung clay, yung patukaan ng patukaan ng mga manok, pero nag-order tayo noon sa Marikina pa tayo nakakuha noon, yung regular, yung small size nila, yung mga
tag 3 to 4 inches lang yung circumference niya, yung laki niya. Yun ginamit natin. Nung ginamit natin, okay naman, hindi natatapon kasi mabigat nga siya. Pero ang downside po nun, isipin nyo na lang po, 30 pieces po yun ilalagay nyo sa tray nyo o sa lalagyan nyo. Advantage din to kung unti lang yung cages nyo, unti lang yung mga pair nyo na kailangan nyo lagyan ng tubig. What if marami? Yun yung downside nito. Kasi pag marami, syempre sobrang bigat po. Pag dinadala nyo po, inugasan nyo mabigat. At minsan, pag nadudulas pa sa kamay, nababasag. Diba? Naranasan yun siguro mga kaibon. Tayo po kasi nagpapalit-palit tayo, eksperimento tayo mga kaibon. At syempre, kung saan tayo madaling buhay, dun tayo. At syempre, reasonable din. Tapos, ang isa pang downside doon mga kaibon, eventually, nginangat-ngat po ng ibon. Actually, maganda yun kasi yung beak nila, hindi hahaba kasi nakakangat-ngat sila eh. Kung baga, nahahasa yung beak nila doon. Advantage din sa kanila yon. Pero eventually magpapalit ka ng panibago kasi nga nakakagat nila, nangangat-ngat nila. Kaya hindi na natin pinagpatuloy yon. Nagpalit tayo ulit. Okay, una nating pinalit yung clay, yung parang patukaan ng manok. Eventually magpapalit ka rin kasi nangangat-ngat at pag nabitawan mo, nababasag at pag dinala mo sa pahugasan nyo sa lababo nyo kung saan mga kayo nagugas, ang bigat po. Kasi patong-patong po sila, mabigat po talaga. Okay? Ang pangalawang solusyon na ginawa natin mga kaibon is nagpalit tayo ng plastic ng patubigan. Kung makita nyo yung plastic na patubigan, maganda siya actually. Mahaba siya, di ba? Maputi. Tapos may parang green na sa dulo. Ang pinalit natin doon, nagpalit din tayo lahat. Ang nakita nating problema doon is mahirap hugasan mga kaibon. Ang ginamit natin doon nung naghuhugas tayo, yung parang panghugas sa bote ng mga baby. Yung parang alambre na medyo may mga malambot na panghugas, parang malambot na brush na bilog na pahaba. Yun yung pinapanghugas natin. Kung sa sobrang dami nun, mahirap hugasan. At saka yung lalabasan ng tubig, medyo maliit siya mga kaibon. Yung problema natin na pag nalaglag, hindi nababasag, nawala na yun. Kasi pag nilaglag mo yung plastic, wala nang problema. Pero nakakita ulit tayo ng bagong problema. Yun nga po, ang hirap ni hugasan kasi talagang gagamitan mo ng panghugas. Kasi kung kamay lang, hindi mo maaabot. Kasi yung bilog nun, maliit lang. Kaya hindi mo talaga maaabot kung kamay lang. Ang pangalawang nakita nating downside doon is yung yung lalabasan ng tubig nga. Kasi yung lalabasan ng tubig, napakaliit yun mga kaibon. At eventually, nagkakalumot yun mga kaibon. Kasi nagtry rin tayo niyan, tinry natin lahat ng makakaya natin para maiwasan nga yun natin yung nagtatapon ng tubig yung ibon natin kasi may epekto po yun eh. I-explain ko mamaya. Nung pinalitan natin nun yung tubig, yun nga, naglulumot pa din. Kaya sabi ko, ano kaya ang susunod nating gagawin para maiwasan natin yun mga kaibon. Na-solve na yung problema natin na hindi nababasag at saka magaan. Kasi una, di ba, clay, mabigat, tapos nababasag. Ngayon, na-solve na yung problema natin. Hindi na siya mabigat, hindi na siya nababasag, pero naman nagkakamolds at the same time ang hirap hugasan. Kaya sabi ko, ano pa kaya yung isa pang pwede natin gawin, o hindi lang isa, ano pa kayang mga option natin o maaari natin gawin para totally, maganda yung resulta ng pagpapalit natin. Bakit iniiwasan natin magtapon pala bago tayo punta sa solusyon na natin talaga? Kasi ito na yung ginawa natin eh. Bakit natin iniiwasan magtapon yung mga ibon natin ng tubig mga kaibon sa poop tray? Kasi sa kadahilan ng ang poop tray po, hindi naman po parate malinis yun, di ba? May mga tao siguro na grabe maglinis, pero pag breeding season kasi, me personally, tayo po, hindi po tayo naglilinis parate ng poop tray. Kasi nga po, kahit anong ingat natin, madidistorbo at mabubulabog pa rin yung ibon. Pag linis ka ng linis ng poop tray, palit ka ng palit dyan, o kuha ka ng poop tray. It means po mga kaibon, pag
ang ibon nyo nagtatapon ng tubig, ang poop tray nyo madumi, ibig sabihin may pupo o may tae ng ibon, at the same time may mga patuka dyan, kung ano pa yung mga patuka na nilalagay nyo, may mga pellets pa dyan, canary mix, pupo ng ibon, malunggay, naiipon yan mga kaibon eh. At pag nabasa po ng tubig yan mga kaibon, syempre nandun na lahat. Syempre may mga bakterya doon, may mga germs doon, mga madumi talaga yun. At ang isa pang iniiwasan natin doon mga kaibon, yung amoy niya mga kaibon, kasi magbibigay po talaga yan ng masamang amoy. Kung kulob yung aviary nyo, yun, maamoy nyo talaga yung mga kaibon. Kahit na nga open yung aviary nyo mga kaibon, maamoy nyo pa rin yung ibang amoy. Ang amoy na po yun mga kaibon is, yun yung po yung sinasabi nilang ammonia, yung amoy na hindi maganda. Kasi pag nalanghap ng ibon yun mga kaibon, ang dami pwedeng mangyari sa kanya mga kaibon eh. Siyempre magkakasakit siya, nandun na yung sipon, at ang pinakamasakit doon, baka mamatay pa yung ibon natin. Kaya iniiwasan po talaga natin na yung ibon natin is magtapon ng tubig, especially na kung ang poop tray nyo is may mga dumi na ng ibon at mga patoka at kung ano man. Kasi yun nga ang iniiwasan natin, yung amoy na mabaho na tinatawag nilang ammonia. Kasi pag naamoy ng ibon natin yun, kahit tayo nga minsan mga kaibon, di ba po, umasok tayo, pag may amoy parang hindi maganda. Yun po ang pinakadahilan kung bakit nagpapalit-palit po tayo o tinicheck talaga natin yung lalagyan ng tubig ng ibon kung hindi niya tinatapon. Okay, ang solusyon natin mga kaibon, nagpalit tayo. Nagpalit tayo ulit. At yung pinalit natin ngayon mga kaibon, hindi tayo binayaran dito mga kaibon na hindi ko pinopromote to, nasa sa inyo na yon kung papalit kayo o hindi. Pero tayo hindi tayo binayaran dito, kakaruhin ko lang. Kasi baka may magsabi na naman, hindi, bayad yan sa ganyan. Wala pong advertisement fee to, ang sa akin lang dito mga kaibon, ang sa atin lang is caring is sharing, di ba? Kung ano yung mga problema natin na minsan mahirap solusyonan, baka may solusyon kayo. At kung ang problema nyo ganito tapos wala pa kayong solusyon, baka ito na yung solusyon sa problema nyo. Okay mga kaibon, ang pinalit natin dito mga kaibon is stainless na lalagyan mga kaibon. Ito mga kaibon yung pinalit natin, yung stainless na lalagyan na to. Unang-una, hindi nababasag. Kahit itapon mo yan mga kaibon, kahit malaglag o ano mayari dyan, napipipi siya pero hindi siya nababasag. Pangalawa, hindi siya kinakalawang kasi nga stainless. Di ba mga kaibon? Pangatlo, yung circumference niya sakto lang. Tapos lagyan mo lang ng kalahating tubig, saktong-sakto lang talaga. Kaya hindi siya talaga natatapon ng mga ibon. Pang-apat mga kaibon, napakagaan niya. Sobrang gaan, kahit 50 peraso pa ipatong mo, 100 peraso pa, parang wala lang kasi sobrang gaan niya. At panglima mga kaibon, ang daling hugasan. Di mo na kailangan pang gumamit ng yung panghugas sa dodo ng biberon ng bata o sa dodo ng mga bata. Hindi mo na kailangan gamitin yung brush na yun. Kamay lang tsaka sponge lang. Okay na mga kaibon. Ang isa lang na hindi ko nagustuhan dito is yung holder niya, yung bilog na parang ring na nakadikit sa cage natin. Yun, hindi stainless, kinakalawang po siya. Pero napakadaling solusyonan lang din naman mga kaibon. Pagka may time ka, tanggalin mo tapos sprayhan mo lang o lagyan mo lang ng WD-40 ba yun? Yun, tatanggal lang din naman mga kaibon. Pero overall mga kaibon, yung hinahanap kong solusyon nasa kanya na. Kasi hindi talaga natatapon ng ibon mga kaibon. Tinesting ko na mga kaibon, gamit ko na siya mga 2 months na siguro, magto 2 months na. Wala akong naging problema mga kaibon. Kaya sinishare ko to sa inyo mga kaibon kasi alam ko problema nyo rin to. At kagandahan pa dito mga kaibon, halos lifetime nyo na siya magagamit mga kaibon kasi wala na kayong problemahin eh. Nandun na lahat eh. May kamahalan na siya konti, times 2 lang yung price niya ng ceramic. Mahal lang siya ng konti pero sulit naman mga kaibon kasi
ilang taon nyo na gagamitin to mga kaibon, hindi na kayo kailangan pang magpalit. Okay mga kaibon, sana po nag-enjoy po kayo sa video na to mga kaibon, at kung may mga ibang solusyon pa kayo na tinubukan din, kasi alam ko naging problema nyo rin to, pakishare na lang po sa comment section natin, kasi maraming mga kaibon din natin makakabasa niyan. Baka yung solusyon na yan gumara rin sa kanila at baka ma-apply din natin sa pag-iibon natin mga kaibon. Okay? God bless po sa inyong lahat mga kaibon. God bless po sa mga minamahal yung sa buhay. See you next time po mga kaibon. Ibon at iba pa. Bye po.